Good morning, everyone! Good morning! Welcome to my kusina. Magulo. Kasi magulo naman kasi marami akong niluluto. Ang lulutuin natin ngayon ay Yan. May nag-order kasi kanina kagabi. Kaya tuwang-tuwa na naman ako kasi magkakapera na naman ako, guys. Charan! Hulang-hula, anong lulutuin natin? Pag karne, talaga, bibili ka doon sa market. Huwag bumibili sa supermarket. Okay? Doon sa palengke talaga. Tingnan nyo naman guys. Kung hindi siya talaga, hindi talaga bagong-bago, bagong katayo. Makikita nyo naman, liempo. Liempo. Meron pa tayong isa dito. Ito kasi, isang tray. Isang tray na, yeah! Yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh, nakikita nyo yung liempo. Isang tray ang in-order. Yan. Itong pulang-pula kasi dyan, may mga markas yan ng baboy. Pero, dito mo talaga makikita na talaga ay, siya ay, mabigat din guys. Preskong presko, okay? Nakikita nyo naman yung dugo-dugo, pulang-pula pa. Okay, so, ihahanda na natin ng kaserolang malaki. Siyempre, maglalagay tayo ng ganito. Yan. Tapos, hugasan muna natin. Wow! Doon, hugasan natin ng karne. Hugas. Malinis na siya, wala siyang balahibo. Ang maganda kasi dito sa Taiwan ay talagang malinis silang yan, hugas ko na. Tignan nyo naman yung liempo. Oh. Lagay na sa kaserola. So, lagyan natin ng tubig. Maglalagay po ng strainer para hindi siya, yan, lagyan na natin ng tubig. Marami siya yung hindi na nakikita, yung hindi na dapat nakalublob yung karne. Ayan. Rekadohan lang natin lang siya ng bawang. Sibuyas. Ilagay lang ng ganito ng buo. Yan, ganyan. So, asin. Yung ganyan kadami ng asin para malasag siya sa loob. Para malasa siya. Lagyan ng laurel. Pati yung sabaw niyan, mamaya masarap. Laurel. Yan. Ayan ah. Yan na po, nakasalang na siya. Yan. So, takpan. Hanggang sa kumulo. Siguro pakuluan ito ng mga 20 minutes or 30 minutes. Okay? Yes, ito
Ito na po yung pinalambot ko na karne. So, dapat hilain natin. Kaninang pag-ahon ko nito, binagyan ko ng asin sa ibabaw. So, hilain natin para sumakto doon sa pagprituhan natin. Okay? Dapat po lagyan ng asin sa may balat. Okay. Sarap naman. Lagyan pala natin ng asin sa ibabaw. Para dito mamaya ay sa balat niya ay magka-crispy. Okay. Hintayin lang natin na uminit ng mantika. So yan, parang mainit na yung mantika. So, hinaan muna natin siya ng magyan. Lalagyan natin ito. Ihahanda natin ng pantakip. Nakakatakot to eh. Yan. Ayan na po. Takpan. Ayan, binaksan na natin. Ala, natulog na yata.
ulit ng mantika. Dapat kasi dalawang iprito. Dalawang beses na iprito. Yan na yung pangalawang prito. Pangalawang prito na to. Yung pangalawang prito, hindi na delikado. Hindi na ito magtatalsik. Babantayan na po kasi mahirap pag hindi bantayan, masusunog siya. Pag na-overcook pa naman ito, mapait. Yung iba, di ba, naglalagay sila ng tubig para magbuka-buka siya. Pero ako hindi kasi masisira yung mantika. Itong mantika meron kang dyan magkagawa ng mantika. Pag ganito na, pag pangalawang beses mo nang iprito, hindi na delikado, hindi na yan magtatalsik. Yung lang talaga, yung unang beses mong iprito, ayun talaga. Kasi para juicy ang nasa loob. Mag-juicy. Ito yung 1,000 ito. Ayan. Paanuhin ko lang siya kasi mahirap naman hiwain na mainit. Okay? Yan. At natin? Hiwa. Chop, chop. Chop. Ayan o. Mabigat ito. Hindi pwedeng gamitin yung hindi mabigat na
na itak kasi madudurog. Ayan, madudurog siya. So, ang gamitin talaga ay ito. Mabigat siya. Tapos isang chop lang, wag nang doblehin. Kasi pag nagkadurog-durog na ito, ayan. Okay? Pag natamaan yung kamay niyan, sigurado putol. Yan o. Wow. Sarap. Okay. O, diba? Mag-iwan din ako ng ulam ito. Running my fingers. Yan. Ang gusto na sausawan niya ay so, okay na. Ito na po yung lechong kawali natin. So, okay. Bye-bye. For now, bye-bye na. I-deliver ko na.